Ayun, may katuyan. Ayun. May isa, Hello. may isa Hello. po. Ay, pag-welcome to yun ito Hong Kong. Dito may isang kakabsat tayo yan ito. KKB. O may ito yun ito na November 6. Ano rin? November 16, 16. sunod Sabado. Kung Sabado, tanto ito Hong Kong isuna na po kami may kakabsat. Kung may met lang pumakada dito, iket. Ang sao ka man lang. Ayan, kumusta? Kada kay amin na po. Yes. Kaya sakbay nga Check. ron nga. Sakbay nga mapan. Oh. Umay na pa'y lang Ay. kapsain, detay ano. Hey. Hindi kapbo na. Kaput. Yeah. Hello, Ma'am Lily B. Ma'am Ron Mac, yung Siguritan. Check. Ma'am Hey. Loves ko siya. Hello. Boss Henry. Hello. Maganda ng Daddy tahong. Henry. Maganda ng tahong kong deta, ginapo. Oo. Idyok ko, umayan tahong ko kung may makikapbo nila. Isa ka pa. Mama Nora Hamstabal. Agagita kay Jenny J. Digiti miyembro iki KKB Oh, Mayan! Association. Idol ko, inanan ko, nanaing ang gumampo. Pinapunan tatangko, Nitatang mo. na minsan arabiin. Nakitang ninanang ko, Ga. arimbabaw, ni tatangko. Ahay. Idol ko, ninanang ko, nanaing ang gumampo. Gapo! Pinapunan ni tatangko, Gapo! na minsan arabiin. Nakitang ninanang ko, arimbabaw, ni tatangko. Hagal alwan kang kumananang ko, kinakumbente ng gwapo at hatang ko. Ang sway ko lang mo ang pengarangin, anak na dinita ko proyo. Idol ko, nanang ko, magmagalaro at sasao Amay. at sa sarita dakin hatang ko. Anak ko na lang. Anak ko nata. Aman. Ah, ah. Ah, ah. Nagpapangit ko. Idol ko, ninanang ko. Idol ko pa'y itatang ko. Apay. Makikitag na kinabog. Gapo! Gapo! Kinabog na ng tuktok. Aha. Kinabumet itatang ko. Aha. Hindi na masarapato. Yay! Ma'am Almon, Jackie Sensha, Ma'am Kel Masaret, hello. Yes! Member to yung zona itan apo. Ita KKB Association. Ita Hong Kong kayo. Umay to yan ita. Pagkantaan nyo doon. Gapo! Gapo! Mama Nora. Ako, dagita grali. Apo Vice. Ayan, kani loves ko siya. Digiti member amin ka tayo. Tagal alwag kang kumananang ko, kinakumbenten na wapo at tatang ko. Amay. Ang sayo ko lang ko, ang pinanangin, anak na dintingan mo prayo. Idol ko, ninanang ko, magmagurong at sasao. Amay ay sa sarita dati ninanang ko. Anak ko nata. Anak ko nata. Ah, ah, natatamanggan ko. Akin-inida ka sa lapato. Akin-inida ka sa lapato. Yes! Yes, kita nyo din so na ita apo. Loves ko siya. Sikat to pati ba pangala kong kuha na loves ko. Pangasim. Alam din so na ayan ita Hong Kong no. May diyan ita ka. Baka di na papapanan na. Nakapayat dito yan, umay kita kay kayat na kay kita. Ano, and thank you so much kaligiti at dapat ilang ang buhay-buya lang ta. Kadagkikita tayo tumanin ang buhay bigat. Kasto'y matlaing nga oras dito'y laeng. KKB Kakatawa Kablao Kendir Tirakat. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.